yung kasama ko dito? Tulog na ako kasama mo. Kulit mo eh. Tulog ako dito. Kaya what's up? Basta mga kaaning. Kita niyo naman, ako yung nasa harapan niyo ngayon. First time kong mag-intro to. Pero bahala na kung anong mangyayari. Kasi naisip ko, ito na yung time para makaganti ako kay Boss Edmond. Kasi halos kakasundo niya lang sa akin. Kanina mga ano pa yun eh, mga 12:30. 12:30 nasundo niya na ako. Siguro mga 12:45 to 1, nandito na kami. Ang sabi niya sa akin, matutulog muna daw siya kasi napagod siya kaka-edit ng vlog namin kagabi, napuyat siya. Nauna ako natulog sa kanya, ano na yun eh. Natulog na ako mga 12:40. Tapos siya, 1:30 na ata, dun siya nag-good night. Nakita ko kaninang umaga. Tingnan natin anong oras na. Ayan, 1:54 na. 1:54 ng hapon, malamang. Complete na sabi ko. Basta 1:54 na ng hapon. Ngayon, natutulog siya doon. Kaya huwag tayong masyadong maingay. So, ito siya guys. Papagita ko siya sa inyo. Tulog na tulog siya. Galing ha? Yan ang naisip ko kasi ito yung pulang-pula. Yan. Ngayon mga kaaning maisip ko, itatago natin yung pulang-bu niya. Kita niyo to? Itong pulang-bu na to, mas mahal niya pa sa akin to. Naalala ko, ang sabi sa akin ng mga kuya niya, nung tinago nila yung pulang-bu niya, nung bata pa siya, umiyak siya. Tapos nakwento niya rin sa akin nun, matagal-tagal na rin yun eh. Yung natulog dito si Ate Eds. Natulog sila dito, tapos nasa kabilang kwarto sila natulog. Eh ngayon si Ate Eds kasi, mahilig din sa kulambo yun. Parehas sila. Ngayon ang ginawa ni Ate Eds, dahil wala siyang dalawang kulambo, kinuha niya yung kulambo niya. Tapos kinakwento sa akin ni Ate Eds nun, pagkagising daw niya, hinahanap niya, hindi siya makatulog. Kasi wala yung lagi niyang kasamang natutulog, which is ito nga, yung kulambo na to. Kaya ngayon mga kaani, itatago na natin tong kulambo na to. Tapos, titignan natin kung anong magiging reaction niya pagkagising niya. Ay hindi, gigisingin ko pala siya. Ganito mga kaaning, ganito ang magiging setup natin yan. Pagkatapos kong itago yung kulambo niya, setup ko yung camera doon. Tapos, gigisingin natin siya na kailangan natin mag-vlog kasi oras na. Kasi ang alam niya, natulog ako sa tabi niya. Eh, sobrang sarap ng tulog niya. Naisip ko tong kalokohan na to. Bilisan na natin, baka magising pa siya. Kukunin na natin yung ano niya, yung kulambo niya. Sandali. Kailangan. Bonk! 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 Bebe. Oy, bebe. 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 Gising na, oras na. Bonk! Oras na, gising na. Mag-vlog pa tayo. Anong oras na ba? Ano, magto 2:30 na kaya. Pwede na. Oo. Ano ka ba? Ito na.
Walang buko. Ewan ko. Kulambo mo hinaharap mo sa akin. Bonk! Hanapin mo sa baba. Hanapin mo sa baba. Baka nahulog lang dyan. Para papasok dito yun. Parang timang. Bakit? Tingnan mo na. Oo, hindi mo pa hanapin. Sige na. Tumayo ka na. Mag-vlog na tayo. Tingnan mo nga doon. Ano tignan? Saan? Sa likod ng kabe. Sa likod. Dali. Wala naman eh, oh. Ha? Wala. Isip ka Anong wala, na, Bin? mas na. Posibleng mawawala yung bebe. Ano gusto mo sabihin? Baka may multo dyan. Ano nga? Parang kung yung elementary. Oo. Ito daw pa natin mga bebe. Nasing ko ng buko. Tignan mo na nga. Hanapin mo na yung kumanak. Hanapin mo sa baba dyan sa sulok-sulok ko. Ano? Bebe naman. Mais na nga, yung itsura mo. Tulog-tulog ka pa. Hanapin mo na. Hanapin mo nga, ewan ko sa'yo. Walang bunga yun, hinahanap mo sa akin. Tinago mo. Ba't ko tatago? Ang tanga to. Tinago mo. Hindi ko nga tinago, ba't ko tatago? Sinong kukuha dito? Ewan ko, tulog din kaya ako kasama mo. Hindi ka mukha natulog. Natulog ako. Hindi ka mukha natulog. Natulog ako. Alam pa sa akin, tulog na tulog ka. Tingnan mo yung tsura mo. Ang ayos size ng buhok mo. Eh, syempre nag-ayos ako bago kita gisingin. Tingnan mo. Hindi mo. Ba't parang ang saya mo? Oh, hindi, wala. Oh, may ngiti mo. Iba din parang may tinatawa. Parang may tinatawa yung ngiti mo eh. Natawa lang ako sa'yo. Sabi naman yung kulang buko nga. Hanapin mo na nga. Puro Basta dimang akin to. yan, Nasaan na nga? Kasama mo nga ako natulog eh. Hindi ka mukha natulog. Natulog ako, nag-ayos lang ako. O sino kukuha ng kulambo dito? Multo. Si Vloggy, ano yung si Vloggy? Yan si Vloggy, oh. Daday lang ka na lang. Pambata pa. Nasaan na nga? Kaya. Nasaan na yung bebe? Wala nga sa akin, hanapin mo na lang. Go. Porque mahal mo yung kulambo mo, sa akin mo sinisisi. Hindi ko nga alam. Ba't sa akin mo hinahanap? Pati mo hanapin dyan, kulambo mo yan. Ako, akin ba yun? Ikaw lang yung kasama ko dito. Tulog na ako kasama mo. Kulit mo eh. Ano mo dito? Hindi. Bonk! Hoy. Ano lang buko, bebe? Wala mo na. Parang wala mo ba? Hindi ko nahanapin yan. Ginawa mo. Hindi ko nga kinuha. Ang kulit naman nito. Lucky? Ano lang buko? Hindi ko alam sa'yo. Ba't di mo hanapin? Bigit, ba't na mo yung kapito? Hanapin mo na. Inom ka muna. Wag mo na akong lokowin, no? Tinago mo yung kulambo ko. Hindi ko nga tinago. Asan na yun? Eh, bahala ka dyan, bebe. Amoy kape na. Ay, kape. Tingnan mo, di ka mamuha natulog. Natulog na ako. Bebe, yung kulambo ko. Alam mo, Ano? mawala ka na. Huwag lang yung mawala yung kulambo ko kasi gabi-gabi kasama ko yun. Paano ka? O, hanapin mo na nga. Walang bumabot sa akin mo hinahanap. Asan na nga? Mamatay ka man. Oo. Bebe, pag yun nakita ko, sige, sasampalin talaga kita. Sige. Gago ka! Huwag mo tinago! Ano yan? Gago ka, Brak, no? Nakaganti ka, ha? Naka-on yan? Akala mo ikaw lang. Sit ka. Magpaprank ka na lang kung walang bumabala niya. Hindi. Siyempre yun na yung naisip ko kasi tulog na tulog ka. Ano? Yan, inububo ka pa. Ano Para yun? timang bebe, magpaprank ka na lang kung walang buba. Ang corny mo. Eh, siyempre yun na yung naisip ko. Mahal na mahal mo yan eh. Walang tama yung prank mo. Wow, hinahanap naman. Siyempre, alam mo naman lagi kong kasama yan araw-araw. Ano, Umagat, ay, umulan, gabi, kahit anong panahon yan, kasama ko yan, paano ka? talaga. Alam mo, bebe,
Alam mo, bebe, importante na pangting kita ko mali. Wala kang tibang, walang kwenta yung prank mo. Wow, what the... Alam mo, kung magpaparang ka, sinunog mo dapat do. Mahina ka din eh. Kaya talagang tinapon mo sa basura. Ganun yung nagpa-prank. Hindi Sorry, yung ah, itatago mo lang dito. Hindi ko inisip yun, baka mapagod mo ng time umakas sa bargaining, wala ng bargaining na may COVID. Oo nga pala mga kaning. Ginabi kami yung... Inabot pa kami ng gabi. Talagang inikot namin yung buong madakdap mga kaning para lang makahanap ng mga ano. Oh, hindi lang tiyangge ah. Ha? Hindi lang tiyangge, pati Oo. yung mga stall dun na Oo nga nagtitinda. pala. Pati yung mga install... Ano? Install? Ano yung install mo? Pati yung mga stall doon mga kanin sa buong madapdap, naganap-anap kami mga kanin kung meron bang kulambo doon. Sa kabutihang palad mga kanin, sa halagang 120 pesos, nakabili kami ng kulambo na Buo napakalaki mga Buo kanin. na, no? Buo. Oo. Alam nyo yung paang yan. Pag yan, pag tulog siya, gumagalaw pa, dising pa yan. Pero pag yan, wala na. Talagang stop na. Oo. Tulog na. Diba? Tama ako? Tama. So yan mga kaaning, di ko alam kung successful tong prank na to o masyadong ngayon ko man tawag dito sa prank na to. Basta ang importante, natago natin yung kulambo niya, nagbusit siya, hinanap niya. Nagbusit? Nagbusit? Ano ba talaga? Basta, nagbusit siya. Nag-visit, kamantakan ka din eh, no? Ay mga kabalin. Hindi ka umiyak kanina? Hindi ako umiyak ngayon. Ano mo na mag-prank eh nung pinapag-intro lang kita sa who's most likely ayaw mo? Ano ba? Siyempre Ngayon kinakabahan nagawa ako. mo Pag prank talaga, pag lolokohin ka, pagdating sa'yo dapat, go tayo. So handa ka na sa ano? Handa ka na sa mga prank war natin? Ano? Secret? Ah, syempre, hindi ko dapat sasabihin. Sige, sige. Hindi pag okay sinabi lang ko, yan. alam mo. Okay. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa amin ni Boss Edmond. At kung bago ka pa sa aming YouTube channel, subscribe mo na yan at i-click ang notification bell para palagi kang updated sa mga aming videos na ina-upload. Bebe, Oh. mag-shoutout ka na. Shoutout kay Jos Tolentino. Shoutout kay Mark Jervy Pabiana. To kay Jomar Lansang. Shoutout kay Earth Christian Biray. Stephanie Castro. Kay Cyrus Cambao. Ariel Santos. Shane Mercado at Christian Dabage. Shoutout sa inyong lahat mga kaning. So muli, kami ang Team Jamon na nagsasabing, humayo tayo at magpakarami. Peace.